Radio. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong buhang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 37 manbuyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Hula, wag balita ng ZZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Napintas na aldaw kada kayo amin, apo! Masantos ya kabwasan! Ito ang Pangasinan Today. Ngayon ho, ikapito ng Mayo taong 2014. Siyempre, magkakasama pa rin po ninyo sa Magtarian Lingkod, Janice Hidalgo. Nakaibak, technical side, Engineer Rosito Bautista. Miyerkules mga kaibigan, isang oras na naman ang balitaan, talakayan at usapin ng mga pinaka mahalagang balita at syempre mga napapanahong issue ngayon. Ikatlong araw ng mga Boy Scouts. Ayan, napapanahon ngayon ang Boy Scouts. O syempre, libo-libo kayang mga Boy Scouts ang nandito ngayon sa lalawigan po ng Pangasinan. Partikular sa capital town, Lingayen, Pangasinan. Ops! Lahat ng mga mag-oopisina, yes, gising-gising na ho! Samahan niyo na naman ho ako. Isang oras na naman ho ito ng talakayan, balitaan at naho, walang humpay na tsikahan. Ano ho, diba? Siyempre, kapag kaho ganito, medyo hindi pa naman masyadong sumisilip si Haring Araw. Oo, kagaya po ng mga summer, siyempre, medyo masalimuot ang ating mga umaga at sabay ng mga mainit na pakiramdam na yan. Ang aming mga manlibuyod na headlines. Mga opisyal ng Boy Scout of the Philippines ginomyendahan ang lalawigan ng Pangasinan sa pag-host nito ng National Venture Camp. Governor Amado Espino Jr. sinabing salamin ng pagiging Boy Scout ang mga nagawa rito sa kanyang panunungkulan sa loob ng 7 taon sa lalawigan ng Pangasinan.
ika-6 na venture camp ng Boy Scout of the Philippines, puno ng mga adventure at survival training. Paglilinis sa navigational lane sa mga kailugan sa lungsod ng Dagupan, muling sinimulan. At unang araw ng revalidation at pagpaparehistro ng mga bagong botante, COMELEC, dinumog. Balikan ang buong detalye, syempre, sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Bike ba ka mo? Punta na sa Ernalyn Trading. Handog ng Ernalyn Trading ang iba't ibang klase ng imported at original na bisikletang puno ng benepisyo gaya ng libreng ehersisyo, tipid sa pamasahe at higit sa lahat, environment friendly. Aluminum mountain bike para sa extreme sports. Ladies bike naman para sa mga girly outdoors. Meron din folding bike na patok ngayon at pwedeng dalhin kahit saan. Sa Ernalyn Trading, the best na may electric bike. Ang mga pambihirang klase ng mga bisikletang madalang na makikita at marami pang iba. Kagaya ng trucks, go-karts, tools and equipments na surplus galing sa Japan. Shop now, buy now at Ernalyn Trading na matatagpuan sa Labrador, Pangasinan. Ernalyn Trading Bike is recommended by experts for health and lifestyle. Patok para maging healthy ang puso. Iwas rayuma at the best upang maging pogi, healthy at sexy. Punta na sa Ernalyn Trading sa Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan. Ngayong inaasahan ang matinding dulot ng pandaigdigang pagbabago ng klima, ay inihahanda ang bansa sa posibilidad na magkaroon ng kakulangan ng patubig. Katuwang ni National Irrigation Administration o NIA, patuloy na magsisikap ito upang matugunan ang pangangailangang patubig ng mga mahal nitong magsasaka. Kabahagi nito ang makabagong proyekto, sistema, panuntunan upang makapasigla pa ang produksyon ng palay. Walang ibang hangad ang pamunuan kundi ang kapakanan ng bawat magsasaka na maging produktibo sa bawat nitong pananim sa bukid. Bukod dito, patuloy rin ang pagsusumikap ng gobyerno sa mga alternatibong paraan sa mas epektibong paglago ng ekonomiya ng bansa at produksyon sa bigas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pangasinan Irrigation Management Office by Engineer Renato Milan. This program is brought to you by City Central Department Store, which offers Panasonic and Sharp brands of washing machine, air conditioners, and refrigerators, located at Eddie Fernandez Avenue, Dagupan City. For more details, contact Alfonso Chan. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. manbuyandot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. Whether you like it or you like it. Walang choice. Programang Pangasinan Today pa rin po. Siyempre, kanina, iniwan ko sa inyo ang aming mga manyubuyub na headlines. Siyempre, ang mga detalye ng buong manyubuyub na balita. Mga opisyal ng Boy Scout of the Philippines kinumyendahan ang lalawigan ng Pangasinan sa pag-host nito ng National Venture Camp. Isang mainit na komendasyon ang ipinabatid ng mga opisyal ng Boy Scout of the Philippines sa lalawigan ng Pangasinan bilang host ngayon ng ika-6 na Venture Camp. Pinasalamatan ni Senior Vice President at Acting Secretary General ng Boy Scout of the Philippines na si Wendell Avisado
ang pamunuan ng lalawigan ng Pangasinan sa ipinakitang mainit na pagtanggap sa higit 3,000 mga Boy Scouts na dumalo sa naturang okasyon. Ang pagpapahayag ay formal na ipinamutawi ni Avisado. Aniya, aalalahanin ang tunay na puso ng mga Pangasinense na marunong magmahal at kumilala ng mga kapatid tulad ng mga Boy Scouts. Nakasisiguro rin daw sila na sila ay nasa mabuting kamay habang nasa lalawigan ng Pangasinan. Idinagdag pa niya na kung pag-uusapan ang imahe, pinag-uusapan rin ang pangalan, brand at ang produkto ng lokalidad. Maswerteng araw ang ating lalawigan at meron tayo ng 3 nabanggit. At nasa mabuting kamay ang lalawigan sa ilalim ng pamunuan ni Espino, ang imahe ng Pangasinan. Governor Amado Tutan Espino Jr. sinabing salamin ng pagiging Boy Scout ang mga nagawa nito sa kanyang panunungkulan sa loob ng 7 taon sa lalawigan ng Pangasinan. Sagot naman ni Espino, nangyari ang mga ito sa ilalim ng kanyang 7 taong panunungkulan dahil na rin sa kanyang pagiging Boy Scout. Buo raw ang paniniwala ni Espino sa idealismo ng Boy Scout of the Philippines. Kinukonsidera din niya na ang scouting movement ang isa sa pinakamahusay na organisasyon sa eskwelahan na dapat ay salihan ng mga kabataan. Ipinalam rin ni Espino ang plano nito na gumawa ng permanenteng kampo o camp sa province ng Pangasinan. At hihilingin din raw sa mga mambabatas na muling ibalik ang scouting at ROTC o Reserve Officers Training Corps na isama na sa kurikulum sa eskwelahan. Dati na raw tumutulong o matatandaan na dati nang tumutulong sa samahan o sa movement mula pa lang nasa serbisyo sa militar hanggang sa siya ay naging kapareho na ng Department of Education. Tinutulungan ni Espino ang mga Schools Division Superintendent katulad nila Villaluz Ragondin at Alma Rubitorio. Ganun rin ang Executive Assistant 4 na si Ramon Morden, ang Regional Public Relations Commissioner ng Boy Scout of the Philippines. Kasama naman si Vice Governor Jose Ferdinand Calimlim Jr. sa kabilang banda ay in-encourage niya mga participants na kumain ng mga masasarap na pagkain sa Lingayen at puntahan ang mga tourist destination ng lalawigan ng Pangasinan. Ang fellowship night na yon ay dinaluhan rin ng Jose Rizal Pangilinan, Regional Director ng World Scout Bureau Asia Pacific Region at Boy Scout of the Philippines Executive Board members at ang mga Scout Commissioners at 118 Scouting Council ng Pilipinas. Matapos ang formal na programa, nagtanghal ang Dangguan Pangasinan Cultural Dance Troupe. Ika-6 na venture camp ng Boy Scout of the Philippines, puno ng mga adventure at survival training. Iba't ibang mga aktibidad ang susubok at magbibigay ng excitement sa mga participants ng 6 National Venture Camp. Ang mga venture challenges ay sinimulan kahapon, May 6, kung saan ang mga Boy Scout of the Philippines member ay magsisipagdalo ng iba't ibang mga educational activities na may kinalaman sa water activities kagaya ng boating, kayaking at paddling. Kabilang sa mga sinimulang event ay ang Sea Scouting Exhibition. Nagsimula ito kahapon, alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at alauna hanggang alas 7 ng gabi. Kabilang sa educational water activities katulad ng boating, kayaking at paddling ay ang mga lessons sa basic swimming, water survival,
water safety, at life-saving lessons. Ganun rin ang mga demonstrations. Gumawa rin sila ng mga demonstrations at masusing pagtalakay sa mga ito. Meron ding land scouting survival na magsisimula tuwing alas 8 ng umaga hanggang tanghali at alauna ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Pinabibilangan ito ng mga skills crafting. Habang ang air scouting activity na sinimulan rin kahapon ay magsisimula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Alauna ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Meron din silang mga Global Development Village. Ito ang exhibition ng iba't ibang mga national at international private organizations ng kani-kanilang mga environment and peace development. Meron din ang obstacle journey at ang adventure quest. Itong activity ito ay naglalayon na bigyan ng kasubukan o ang challenge sa mental skills ng mga scouters sa iba't ibang obstacle games. Meron ding Venture Fiesta. Ang aktibidad na ito ay nag-highlight naman ang iba't ibang kultura ng mga participating contingent. Street Beat. Talent ito sa street dancing. At ang Friendship Hat. Meron ding Talents Unlimited. Kabahagi ito ng kanilang mga aktibidad. Samantala, paglilinis sa navigational lane sa mga kailugan sa lungsod ng Dagupan, muling sinimulan. Operational Massive Demolition Job Order inirelease na ng tanggapan ni Mayor Belen Fernandez. At kahapon nga, agad na sinimulan ang pagbabaklas ng mga iligal na estruktura at tulad ng fish pen sa ilog ng Pantal. Tapos kasi ito ang April 30 ultimatum na palugit sa mga may-ari ng mga illegal na fish pens, agarang patupad ang panibagong pagbabaklas. Ito ay upang masimulan na rin agad ang dredging operation sa ilog ng Pantal. 27 na ang nasimulang baklasin simula pa noong Enero at ngayon kailangan mabaklas ang mahigit sa 70 pang mga estruktura sa Ilog Pantal, partikular ang mga nasa navigational system. Inaasahan sa paglilinis ng mga strukturang ito ay manilinis rin at mapapaganda ang mga ilog sa lungsod ng Dagupan. Unang araw ng revalidation at pagpaparehistro ng mga bagong botante sa COMELEC binagsak. Natutuwa naman ang Commission on Elections sa lalawigan ng Pangasinan dahil naging maganda ang reaksyon ng mga kababayan natin sa lalawigan ng Pangasinan. Unang araw pa lang, tila botohan na ng susunod na araw sa dami ng mga taong nagpa-revalidate at nagpaparehistro para sa 2016 elections. Ayon sa COMELEC, magandang sinyalis ito sapagkat ang ating mga kababayan ay nagpapakita ng kanilang interes na sumali at gawin ang kanilang mga karapatan para sa 2016 elections. Ganun pa man, muling pinayuhan ng ating mga kababayan na upang hindi maabirya, kinakailangan magdala ng 2 valid IDs at ang kanilang mga birth certificate na tutukoy sa kanilang mga edad. Samantala, tatalakayin naman natin ngayon, etong ating mga napapanahong issue at dapat talakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Tunghayan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito.
tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, waterfalls at white beaches ng Bulinaw, Kapupangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surit Beach ng Balik, Tambomong Beach ng Gasur, ang Cove of Sual, Tondol Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Buwaran, manbuyandot, yaminutos, antes! Yaman alas 6. Ayan, kagaya ng nabanggit natin kanina, no? Ikatlong araw na ng mga libu-libong Boy Scouts dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nako, ito yung araw na marami silang gagawing mga aktibidad ngayong araw na ito. O diba, punong-puno nga sila ng mga survival at mga challenging training na pwede nilang gawin dyan sa may Capitol Beachfront. Ang ating text line 092136708110. O, ito na. My child, you are at the school of love. I have chosen you. I need you. It is not what you do or say that is important, but really the love dwelling in your heart. Good AM. Maraming salamat. Brother Ashok Basandani. Muli ha, belated. Oh, oh diba? Oy! Mula sa ating texter 6251, kanin ka ba? Bakit? Di ako makakain pag wala ka. Boom! Oh, diba? Oh, maraming salamat sa iyo dyan. Pakibati na rin po sina Madam Nursey ba yan? Narcy. Nakikinig ho, pakibati na rin ho ang aking tatay na si Tatay Anjok. Nakikinig ho mula ho rito sa may Pangapisan, Norte. Magandang umaga sa inyo dyan. O ito, magandang umaga ho mula ho dito sa Dinalawan, Kalasyaw, Pangasinan. Maari ho bang pakibati na rin ang aking mga anak? O, sabay-sabay ho kami kumakain ng pandesal ngayon. Eric at Jonaline. O, di ba magandang umaga ho sa inyo dyan sa may bayan ho ng Kalasyaw. Oy, kamusta kayo dyan? Happy Fiesta. Fiesta pala dyan, di ba?
Oo nga, fiesta nga naman pala dyan sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. O, di ba? Nako habang yung ating mga kababayan, ay pinag-aabangan nila yung mga nangyayari kay Denise Cornejo. Ginawa mo namang parang kuneho mambihira ka naman. O naman ho kasi ngayon, napaka-bilis i-click kapag ka merong nagpapadala ng mga link o nagpapakita ng aktual na sitwasyon nitong si Denise Cornejo. O, di ba? Oo, di ba? Gusto nilang malaman kung ano yung tulugan o pinakita naman kagabi sa telebisyon, di ba? Oo. Ang kulungan ni Denise Cornejo ay parang kulungan, tirahan na rin ng ordinaryong mamamayan sa atin. Di bale, baka niyaya din siya ng hepe ng pulis, matulog na lang sa kwarto niya. May aircon. O, di ba? Pambehera baga. O. Habang ang ating mga kababayan, ay sinisilip nila yung kalagayan netong si Denise Cornejo. Dito naman sa lalawigan ng Pangasinan. O, di ba? Eto, nasampahan ng kaso sa ombudsman, itong isa sa mga alkalde natin o dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa drop balls. Pambihira naman. O sa lahat pa naman ng isasampa pa sa iyong kaso. O di ba? Kasama sa nasampahan ng kaso ang hepe ng bayan na yan. O partikular itong bayan ng Mangaldan. Yun hong nagsampa ng kaso sa ombudsman, inireklamo ho yung pag-proliferate ng illegal na mga laro dito sa may bayan ng Mangaldan. Ayan, oo, bawal ho kasi yung mga drop balls na yan. Although kung minsan sa bisa ng mga naipapasang resolusyon sa lokal na pamahalaan, pinagbibigyan dahil tinatawag nga nilang fundraising. Pero kung minsan talagang pinagbawal kasi, bawal yung mga ganyan, illegal na sugal. O hindi ba? Kung minsan nga, pinapayagan din nila yung patupada, lalo na kung binibigyan ng mga resolusyon, ordinansa, bilang suporta raw, o fundraising. Pero mabuti rin at nagkakaroon ng eye-opener dahil dito ho sa lalawigan ng Pangasinan, hindi naman ho kaila sa atin. Napakarami ang nag-ooperate ng drop balls kahit naman hindi ka piyestahan doon sa lugar. O diba, kung minsan ay pinofront nila na peryahan, pero sa totoo lang, drop balls yung nandyan. Nako, ito ay, nagiging pugad ng maghapong sugalan sa mga lugar kung saan meron yan. Hindi naman maganda yan. At, marami nga kung minsan ang kumukonsinti rito, hindi maganda yun dahil, una, ang impresyon, may dapot no sila, o diba? Sinyalis ho talaga yan ng graft and corruption kapag ka pinapayagan ho natin na yung mga sugal ay naglipa na doon sa ating mga lokalidad. Hindi naman tama yan. O hindi ba, tinuturuan natin yung ating mga kababayan? Hindi naman kalimutan na yung kanilang mga obligasyon araw-araw na gagawin. Nabababad na sila diyan sa tahasang pagpapakita ng pagpartisipa diyan sa mga illegal na sugal na ganyan. O hindi ba? Malaki rin ang pera diyan. Nako, minuto lang ang binibilang. Talaga naman, bumubuhos ang pera diyan.
saang barangay sa Santa Barbara. Dito rin ho, sa may Lingayen, meron din hong drop ball. Ano ho ba ang batayan ng mga operators nito? Yan. Meron ho kasing mga, kung minsan, binibigyan ho ng permit ng lokal na pamahalaan yan. Meron siyang mga guidelines na kinakailangang sundin. Pero dapat sana itong mga ganito, hindi pinapayagan ng lokal na pamahalaan. Dapat sana nag-iisip tayo ng kung meron man kinakailangan na fundraising. Pero kasi ito, fundraising lang kung minsan. Ha? Ng mga nakaupo. Di ba? Di patayuin. Bakit ba kasi nakaupo lang? Patayuin mo. Pahigain. Padapain kaya. Di ba? Oy! At sa piyesta ho, dito sa amin sa may Kalasyaw, kahapon ho, ay ginanap ang aming Farmers Day. Doon ho sa may Central School ng Kalasyaw. Aba, nandyan pala si Engineer Rosendo So kahapon. Sa may... Maraming salamat. Alam ko. Darating na raw. Birthday mo, alam ko, birthday mo sa Lunes. Diba? Balita natin. Nagpapa-advance birthday party ka na? Engineer Rosendo ho, ang founding chairman ng Abono Party List. At saka, bukod sa malapit na ang kanyang birthday, ay nagpapatuloy yung ginagawa ho nilang mga programa para sa mga farmers. Dahil sila ho ay isa rin ho doon sa mga kasapi ng sinag. Diba? Ito ho yung grupo ng mga magsasaka. Hindi lang magsasaka, pati yung mga distributors ng mga pesticides at saka mga abono nga rod. Diba? Yung abono para dun sa halaman. Diba? Palitan lang ng pangalan yan, Abonado Baga. Sabi ng ating texter, wala ho bang iba pang nagpapahayag ng lalaban sa gubernatorial race? So far, iisa pa lang naman po ang nagpapahayag, diba? Ng kagustuhan na tumakbo rin sa gubernatorial race. Diba? Maraming mga spekulasyon noong actually 2 taon ho ang nakalilipas. Maraming mga spekulasyon, marami silang mga nasa isip kung sino yung kanilang idea na maaaring tumakbo sa pagkagobernador sa lalawigan ng Pangasinan. Diba? Isa sa mga inaasahan nila noon na magdideklara ng kanyang kandidatura. Diba? Noon kasi ang pinag-uusapan, ang leader na gugustuhin nila ay yung makapag-unite ng Eastern at Western Pangasinan. Pero nung naupo si Governor Amado Tutaan Espino Jr. at nakita ng ating mga kababayan yung mga nagawa niyang transformasyon para sa lalawigan ng Pangasinan, partikular doon sa mga programang pangkalusugan kung saan dinevelop, pinaganda, binaayos yun hong mga health facilities, partikular yung ating mga district hospitals, at nireforma yun hong pamamalakad ng mga ospital kung saan pati yung mga health workers, pati yung mga nurses, yung mga physicians, ayan,
binigyan sila ng mga kaalaman kung paano pagsilbihan yung mga pasyente. O, diba? Nang maayos. O kasi dati, kapag ka ikaw ay naging pasyente ng provincial hospital, bukod doon sa problema mo na merong sakit ang kamag-anak mo, ang mahal mo sa buhay, o di kaya ay ikaw mismo, noon ito makakaharap mo rin yung mga masusungit. Oo, at palaging galit. O diba, na mga health personnel ng provincial hospital. Na bago yan, noong umupo itong si Governor Amado Espino Jr. Talagang tinutukan na kung maaari, ang mga doktor, ang mga nurses, at ang mga sasalubong sa mga pampublikong ospital sa lalawigan ng Pangasinan sa kanilang mga kliyente, sa mga pasyente, ay maaayos, may respeto baga. O diba? Siyempre, nakagagaan ng pakiramdam. O diba? Nakababawas sa tinatawag nilang anxiety. Bukod mo doon, ipinakita rin ni Governor Amado Espino Jr. ang potensyal ng Pangasinan na humikayat pa ng mas maraming mga investors dahil, o diba, maraming pwedeng ipangako ang lalawigan ng Pangasinan. Timing nga rin daw sa mga investors. O diba? Kaya naman, kung noon ang pinag-uusapan, yung makakapag-unite lang ng western at eastern part ng Pangasinan o isasama ang central Pangasinan. Ngayon, hindi na yan ang usapin kung sino at ano ang dapat na maging requirement ng mga Pangasinense sa susunod na uupong gobernador. Abay, magkasasabihin natin na medyo maaga pa, ay sa maniwala ko kayo sa hindi. Marami naman na talaga ang nagpaparamdam. Although, iisa pa lang ang nagproproklama na siya ay tatakbo. Marami ang nagpaparamdam. Ano yun, multo? O, diba? Hindi naman kaila sa atin. O, diba, na hindi man nagsasalita. O, diba, merong nagparamdam dito sa 2nd District sa lalawigan ng Pangasinan. Although, sinasabi niya na ito ay pagbibigay respeto lamang sa mga imbitasyon. O, diba? Pero, naglaylo noong merong nag-declare. O, diba? Sa tingin ko, nagkaroon ng mataas na standard ang mga tagalalawigan ng Pangasinan. Kung sino man ang nais muli, na umupo sa pinakamataas na posisyon sa lalawigan ng Pangasinan. Kasi nakita na nila, diba, yung difference. Diba, although meron din tayong naging isang gobernador na matagal din na nagsilbi sa lalawigan ng Pangasinan, ay nagpakita ng kakaibang diskarte itong si Governor Amado Espino Jr. Kung saan marami agad tayong nakitang mga pagbabago doon sa maikling panahon ng kanyang pagkakaupo sa kanyang posisyon ngayon. Unang 2 taon pa lang kaagad niya binago niya itong ating Capitol Grounds. Yung mga tanggapan na pampubliko ng provincial government, o sa unang 2 taon niya, binago agad yun kasabay ng pagre-rehabilitate ng 14 na district hospitals na napakatagal. Matagal na nangyari o hindi na-experience sa lalawigan ng Pangasinan. So, bukod doon siguro sa mga experience na meron
ang mga nagpapahiwatig na tatakbo for governor. Aba, importante rin yung mga naiwan nilang tatak. O kasi, ang mga nagpaparamdam, syempre, humawak na, no, ng mga previous political positions sa lalawigan po ng Pangasinan. So, may pagbabatayan na rin ang ating mga kababayan. Track record ba? Kung vaga. At bukod sa track record, yung mga na-experience nila, yung kung ano ang mga diskarte nila. O, diba? Siyempre, yun na rin ang mga pagbabasihan. Actually, yung pagpapakita ng magandang performance sa mga kababayan natin, nagtuturo ho yan. Nagbibigay ng ideya sa kanila kung ano yung dapat na maging kwalifikasyon at requirement ng taong uupo para sa posisyon na yan. Hindi naman ho kasi basta-basta maging governor. O, diba? Governor ng Rotary. O, diba? Magandang umaga sa ating mga tagapakinig. Diyan po sa Puto Capital ng Pangasinan, sa bayan po ng Calasiao. Maraming salamat sa pakikinig ninyo. Nako, natatawa na lamang tayo sa napakarami hong mga balita. Nako, na bumabalot sa iba't ibang bayan na kinasasangkutan nila. Ay nako, kung ano-anong mga anomalya, no? O, kamusta ba dyan sa may bayan ng Urbis, Tondo, Pangasinan? O, etong si OIC Mayor, Officer in Charge, si Vice Mayor Martin Sison. Kamusta yung mga ipinatawag natin na mga kapulisan dyan? O, kamusta rin naman yung mga ipinatawag namang tulong mula sa Malacanang ni suspended Mayor Ernesto Balolong. Ang usapin ho kahapon ay eto ho yatang si OIC Mayor Martin Sison. Parang hindi naman niya direktang sinasabing hinihiling niya, pero sa pagsusumiti ho niya ng mga dokumento, nais ho niya na kilalanin siya agad ng Mayor's League ng Pangasinan bilang mayor. Although hindi pa ho nagbibigay ng formal na pahayag si Mayor Nakar bilang presidente ho nitong Mayor's League of Pangasinan o League of Municipalities. Ayon ho kasi dito kay Mayor Nakar, kinakailangan pa niya yung bang kailangan daw niya ng advice ba ng regional DILG o provincial DILG officer. Pero para sa ating mga kababayan, yun hong pagiging OIC Mayor nitong si Martin Sison ay hindi pa ho nangangahulugan na napalitan na talaga yung mayor. At yun hong ipinatutupad na 60 days preventive suspension para kay Urbis Tondo Mayor Ernesto Balolong. Hindi pa ho yun yung kaparusahan. Ipinatupad ho yan ho 60 days preventive suspension dahil nakasaad ho na kung ang elected official ay maasasangkot sa mga anomalya o meron siyang mga questionableng pamamaraan ng kanyang pamumuno at na-complain yung kanyang ginawa o kine-question ng kanyang mga kababayan o sino man sa kanyang mga constituents itong kanyang ginawa bilang pagpapatupad ho ng protocol habang ginagawa ho ang masusing investigasyon, depende sa laki siguro ng kasalanan o depende doon sa kine-question sa kanya yun hong araw ng pagkakasuspindi. Diba?
For example, hindi naman ganun kalaki yung iniimbestigahan laban sa kanya, maaaring maging 30 days, 60 days, o pwede rin hong umabot ng 2 taon yung preventive suspension. Pero hindi ho nangangahulugan na siya ho ay napalitan na bilang elected mayor. Pinatutupad lamang ho yung tinatawag nilang protocol. O ito na naman tayo sa protocol very important person. O hindi ho ba? Ito ho isang paraan lamang upang parehong ma-serve yun hong justice muna. O yung tamang paraan kung paano imbestigahan yung mga issue o kung ano man yung mga inireklamo laban doon sa isang elected official. O diba? Para daw hindi naman niya mapakialaman yung mga maaring ebidensyang ihain para sa kanya o gamitin laban sa kanya, kinakailangan na sumailalim sa preventive suspension. Pero hindi pa naman napapatunayan kung totoo nga yung ibinibintang sa kanya o hindi. Oo, kaya naman siguro, kahit na wala siguro, di ba, yung tinatawag na say ng regional office siguro ng DILG o ang provincial DILG officer natin, simple lang naman yan. Hindi pa naman maaring include, o diba, sa mga mayors dahil OIC capacity at hindi pa naman, kasi pag OIC capacity ka, marami namang ibig sabihin yun. Pwedeng nagbakasyon yung iyong mayor, ganon. Pero hindi naman ibig sabihin ay i-recognize ka kaagad ng samahan na sumasakop dun sa iyong posisyon. O, diba? Hinay-hinay lang din pag may time. Pero kumusta na nga ba doon? Diba? Kasi itong nakaraang Lunes lamang ay napakaraming mga kapulisan doon. 58 mga kapulisan ang itinalaga ho dyan na nagmula sa provincial PNP at regional office ng PNP dahil hiniling ho nitong si acting mayor Martin Sison na magkaroon ng police visibility o dumami yung mga pulis dyan para masecure daw ang seguridad ng parehong kampo. O kasi nung panahon na yon, pumapasok pa rin daw itong si suspended Mayor Ernesto Balolong. Oo, hindi pa nga natin siya hindi pa ulit siya nagpapa-interview, di ba? Itong si suspended Mayor Ernesto Balolong. Pero sana magkaroon na rin ng kalutasan yung kanilang problema sa bayan na yan sapagkat marami ho ang naantala rin na trabaho sa bayan na yan dahil kasalukuyan hong sinuspinde yun hong pagre-release ng mga pondo dyan at nagkaroon din ng mga problema muna dahil apparently ang kinukomplain nitong si acting mayor Martin Sison pumipirma pa rin daw at itong si suspended Mayor Ernesto Balolong. Pero nire-resolve na ho yung problema dyan. Kaya panalangin lang natin, sana hindi maapektuhan yung ating mga kababayan dyan ho sa may bayan ng Urbis Tondo. Nag-aaway kasi sila. Oo. Diba? Sana ma-resolve yan sa mapayapang paraan at hindi na magkaroon ng mga unnecessary actions dyan. O, diba? At sana rin mabigyan ng linaw dahil ayon ho sa GSIS ay yung mga empleyado roon apektado ho sila sapagkat medyo matagal-tagal na panahon na hindi nakapagre-remit ang lokal na pamahalaan sa GSIS ng kanilang mga premiums dahil hindi na ho nai-remit sa GSIS yun hong mga premiums ng mga empleyado dyan. Kaya ho yung mga empleyado na nagdanais sana na mag-avail ng mga iba-ibang benepisyo sa GSIS pansamantalahong suspended yun. Kasi nga, yung mga empleyado dyan, ay mga 2 taon yata na hindi nabayaran yung kanilang mga GSIS premium. Siyempre, kawawa naman sila. O, diba? At ang tanong naman ng mga miyembro ng GSIS na empleyado sa bayan na yan,
saan daw napunta yung kanilang yung mga kinaltas. Siyempre, automatic na kinakaltas yun sa kanilang sweldo at hindi naman naapektuhan yung mga sweldo dyan. So, ibig sabihin, saan napunta yan? Kaya sana ma-resolve yan. Ano nga ba yung meron ba silang mga pananagutan sakaling marami ho kasing mga bayan na nagkaroon na ng ganyang mga problema. O di ba? Alam natin, meron ng isang bayan noon mahigit 4 na taon na hindi nailimit yung kanilang GSIS premiums, yung mga GSIS premiums ng mga empleyado nila. O di ba? Matagal na naresolba yun at naging problema ng mga empleyado yan. O kaya naman, inaasahan natin, mariresolba yan, kawawa, yung mga empleyado kapag naapektuhan yung kanilang GSIS. Kasi mga benepisyo nila ay nasususpindi rin. O, di ba? Apatiran! Manbuyan mo't ya minutos na batla. O, di ba? Oras ya pangipatan yung lalamot. Kaya naman, bukas, di ba, anyayahan ko ulit kayo. Pero, bago ho tayo nagpapaalam, syempre, muli ho namin ibinabalik sa inyo ang aming mga manlubuyog na headlines. Mga opisyal ng Boy Scout of the Philippines kinumyendahan ang lalawigan ng Pangasinan sa pag-host nito ng National Venture Camp. Governor Amado Espino Jr. sinabing salamin ng pagiging Boy Scout ang mga nagawa nito sa kanyang panunungkulan sa loob ng 7 taon sa lalawigan ng Pangasinan. Ika-6 na Venture Camp ng Boy Scout of the Philippines, puno ng mga adventure at survival training. Paglilinis sa navigational lane sa mga kailugan sa lungsod ng Dagupan, muling sinimulan. At unang araw ng revalidation at pagpaparehistro ng mga bagong botante sa COMELEC, dinumog. Kaya naman sabay ng aming pag-iiwan muli ng aming mga manlubuyog na headlines ay ang aming pag-iimbita sa inyo na muli po ay samahan nyo kami. Bukas huli! O diba, Huwebes pa lang kasi bukas. Oy, Miyerkules! Mag-alas 6:30 na kayong ating mga kababayan dyan na medyo natutulog pa dahil hirap silang kinuha yung kanilang mga tulog dahil mainit kaya yung magdamag. Oo naman. Kaya namimiss mo yun kung minsan, di ba? Yung bigla na lang bumubulos yung malakas na ulan kasi nagpapalamig yan ng ating mga kapaligiran. Oo, tapos kapag wala talaga naman, namimiss mo lang. Oo, kasi kahit na ang dami-daming nakaharap na bintila, mainit pa rin talaga yung ulap. Oo, kahit na kung minsan matagal nang nakabukas yung aircon mo, mainit pa rin yung pakiramdam. Oo, kasi mainit nga summer nga, di ba? Oo, Sa ngalan ng aking nakapartner, Engineer Rosito Bautista, sa aming pag-imbita na bukas, sasamahan niyo ulit ako. O, di ba? Isang oras ng talakayan, balitaan, chismisan, o Facebook, at kung ano-ano pa. Magpapatagal ni Pagsayan Bukta, Say Magtaryon Lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan
Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.